Good morning guys. Today, maiba naman tayo. Meron tayong gagawin. Sila Hernan. Montero Sport. 2016 Montero Sport. Today we will be doing an EGR cleaning and also intercooler. Okay? Ito yung gagawin namin. Itong Montero na to ay pag-aari ni tropang Gary Peria. Ito siya. Ito na si Pat, sinisimulan ng magkalas. O, sinong babatiin mo, Pat? Nasaan si Jun? Punta pa lang. Sabi ni Hernan, kayang maghapon, kaya pipilitin na matapos na maghapon. Alright? Okay guys, bali ito nga pala yung tina-target naming linisin. Yun. Ito ang EGR or Air Exhaust Gas Recirculator. So yung galing sa exhaust, pupunta rito and then isi-send back niya sa intake. Ayan yung intake. I think ano yan, for emission purposes, para mas cleaner ang emission to save the environment. Yun ang pagkakaalam ko. And also maglilinis din ng intercooler. Pati intercooler na rin pala lilinis. Ayan. Kaya babaklasin itong bumper, matanggalin itong notch bar para ma-baklas yung intercooler. Halos wala ng butas. Ayun. Yun guys. Oh no! Yan. Yan, due for cleaning na talaga. Yan ang carbon deposit na bumabara dyan. Babaklasin yung buong assembly na yan para ma-clear up. Ito medyo okay pa to. Sa intake yan? Hindi. Pero ito, papuntang intake. Ito nga pala may-ari, si Sir Gary Peria. And first time lilinisin. First time. Okay. Hindi ko lang alam yung interval ng linis yan, pero Sabi sa kasa, at least every 40,000 kilometers eh. Sa EGR at ang Grabe yan, Pat. siguro nanggaling sa EGR yung dumi na yun. so ito yung throttle body, intake. Hindi, ito na yung intake ito. Ayan. Nasa loob ba? Yung Yan yung throttle body. So lilinisin din yan. A few moments later. So medyo may kahirapan ng pagbabaklas. People to use it or make something out of it for us. Medyo we should rethink. Yung EGR, maraming kailangan baklasin. Ito, definitely, engine cover, throttle body, yung mga gasket. Yun, napunit. Yung lang. Gasgas ng tornilyo, dapat wala. So ano ba ang cost pag ang cost? Ano ang effect pag puno na, barado ng EGR? Sabi nila, actually ang ginawa yung EGR for environmental compliance lang.
So yung iba dinidelete yung EGR. Pero hindi ko rin alam eh. Hindi ako So sure kung ano for talaga. ano, edition XX. Yes. For compliance purposes. So pag dinilit, parang harmful sa environment. Gano'n. Sabi, So, ako naman, hindi ko actually alam pag nabarado yung EGR kung ano magiging epekto nung sa makina. Kasi first hand, di ko pa na-experience. Hindi, diesel, pero ano eh. Ilang taon pa lang. Hindi ko pa naranasan na sabi nila hihina daw yung hatak ng makina, gano'n. Ewan ko lang. hindi ko naman naranasan. Magiging mausok na ba pre? Hindi pa naman. Lapit na pat. Yun, bumalaw na. Yun na. 2,000 years later. Oh, tagal na? Oh, Saan? boss. Yun! Ha? Oh, yan ang EGR. Tignan natin yung Kaya nito niyo. Alam ko 5 eh. 5. yan yung loob. Yan yung bumubukas-bukas. Dito naman pala siya ganun kabarado eh. But anyways, lilinisin pa rin yan. Okay, Pat. Anong binabaklas nyo ngayon? Intake? Intake manifold. Intake manifold. Ito yung tinatawag na EGR cooler. EGR cooler. Hindi na pala kailangan baklasin yung bumper para makuha yung intercooler. Pipilitin nila makuha from here para mabawas-bawasan yung trabaho. Ito na yung cooler, winawasak na ni Pat. Hindi na tutunaw sa ano yan? Gasolina? Magtutunaw, binabawasan ko lang para mabilis yun. Pala si Sir Kenneth, ang aming Montero guru. Quality control. Siya ang mga sa kanya kami humingi ng mga tips tungkol sa makina. Yeah. Oo. Hindi naman sinusunod. Kailangan na ng oil catch can to. Para catch yung, can. yung singaw nung langis galing sa cylinder head, hindi siya papasok sa turbo. Hindi siya papasok sa intercooler mo, babalik doon sa intake manifold. So parang lalabas yung langis-langis, may iwan doon sa catch can, yung hangin lang. Yun lang ang papasok. So yun ang purpose ng catch can. Yes, catch can. Lalo na sa may mga may edad na sasakyan, yung may mga konting blow by. Tama. Oil Otherwise, kung wala, lahat. lahat pasok sa turbo mo, pupunuin niya yung turbo mo. Pag napuno niya yan, pupunuin niya yung intercooler mo, papasok na doon sa intake manifold mo, mapupuno na ng gunk. Yung Tapos langis mo. mausok. Mausok na, hina yung power, lalakas ang konsumo. Malilito ngayon yung computer niya, yung ECU. Ito yung sensor niya, malilito na yan siya. May sensor sa EGR. Malilito na yung data niya. So, magwa-wild, bababa RPM, magwa-wild. Kasi nagkakalito-lituhan na yung mga sensor. Yun lang. Okay. Well said. Very well said.
Ito na yung intake manifold. Ayan. Manifold. Kita nyo yung barbo lang. Sa loob. Hindi siya ganun kadumi. Gaya ng ibang parts niya na sarado na talaga. Pero okay na rin nabuksan siya para malinis. Okay, baba na yung intercooler. Ngayon, binuhusan ng gasolina sa loob para matunaw yung carbon. Hindi na lahat. Ayan. Binaba na rin yung drive belt. Ayan. Papalitan na rin. Fan belt pala. Fan belt, no? Diyan galing yung intercooler. Ito, kundi oil cooler, transmission fluid cooler. Oil cooler yan. Ito yung sa transmission, yung kasama pa sa Oil cooler. oil cooler yan. Kapit na yung manifold, oh. Bilis, oh. Yan. Pati yung cooler, kapit na rin. Yung cooler. And then yung iba, linis na rin. Reusable ba tong mga gasket na to? Oo. Ito guys, yung mga gasket, metal gasket. Kung wala mabili, pwede namang gamitin ulit. Throttle body, malinis na rin. And then this is the EGR itself. Intercooler, malinis na rin. And ito, kanina clog na to. Ngayon wala na. Yan. Pati mga intercooler pipes, linis na rin. Examine nyo guys yung mga hose nyo, baka may butas na kailangan ng palitan. Ito okay pa naman, so walang reason para palitan. Pero kung may extra kayong budget, palitan nyo na.
kasi lumulutong ang rubber pag nagkakaedad. Hinihintay na lang yung mga fan belts para mapalitan. Bumili pa kasi sa Olongapo. Ayan. Pero with regards sa EGR cleaning, okay na. Ibabalik na lang yung mga binaklas. Alright. So guys, ano lang naman yon, brief video sa ginawa naming paglilinis ng EGR ng Montero ni Parigari. Hindi siya detailed video kung paano baklasin or what. Overview lang, just to show that we do those kind of jobs here in our shop. Okay? And thank you for watching, guys. I will see you on the next video. Alright? Salamat sa mga nanonood. Bye!